At nakugulat po na sa ganun pong uh, imahen ni Senator Bato, ay aba, marunong din magpatawa. He has a very good sense of humor. High IQ si Senator Pacquiao at ilalampaso paso niya ang kanyang magiging uh, makakaharap sa isang debate? Senator Bato naman, eh binib pa naman ako sa iyo Kahapon, si Senator Ronald Bato de la Rosa ay napanayan po ng CNN yata, the source, no? Uh, sa isang media organization. At natanong siya dahil sa ngayon ay kandidato sa pagpangulo si Senator Bato de la Rosa under the PDP Laban si Wing. At natanong siya tungkol dito, tungkol po sa uh, ina-anticipate yung hinahanda na debate among the presidential candidates. At siyempre, eh, si Senator Bato, hindi po kilala na magaling magsalita yan. No? Hindi po siya noted, no? hindi po siya popular dahil may eloquence yung kanyang pananalita. Medyo kulang siya. Kulang siya pagdating dyan sa expression, yung kanyang pamaraan na magpahayag ng kanyang mga pananaw, ang kanyang paniniwala. Doon po siya medyo kulang siya doon. Pero sa ibang bangay po, ay naku, sobra-sobra po, no? Kahanga-hanga. Kahanga-hanga po ang kakayahan ni Senator Bato de la Rosa. Kaya dito po sa uh, debate, katanong si Senator Bato, ah? sabi ng uh, uh, nagtanong sa kanya, no? Ah. Uh, ah, uh, uh, eh ano ko dito. Uh, yan, no? So, natanong siya, no? Natanong siya sa uh, interview na 'yan. Kung sa palagay niya, kung makakaharap niya na ang kanyang mga katunggali sa presidential race na ito, ay sabi, uh, tanong sa kanya, sino ba ang sa palagay mo? ang magiging mabigat mo na makakasangga, makakabangga, no? Ano bang term? Makakasangga ba o makakabangga sa isang debate? Eh siyempre, lahat parang uh, naniniwala na si Pacquiao ang pinaka doon sa baba. ah, <laughs> uh, meron tayong bias na tinatawag na dahil utal-utal nga magsalita si Pacquiao, hindi nga marunong magbasa sa wikang Ingles. Kahit kailangan niya pa ng coach kapag ito ay nakatayo dyan sa Senado, kapag nakikipagdebate kay Drinon, kay Pia, uh, Senator Pia uh, Cayetano, at iba pa mga kasama niya, kailangan niya may coach, parang boxing lang. Ha? Boxing lang ng pagdating ng ting! Uh, Punta ko sila sa Kanyang corner, ah, uh, coach, mukha mahirap yun. Eh, dito, ganito. Ito yung, uh, yung ano mo, yung uh, tablet mo, ibuksan mo lang yan. No? At ito type namin, yung anong mga sasabihin mo. Aha, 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 aha. O, oh, Dahil doon, parang, uh, yung mga tanong sa kanya, gusto siyang ibangga, i-pair dito kay Senator Manny Pacquiao. Kaya napasagot si Senator Bato. Sabi niya, aba, parang ano kaya, ina-underestimate niyo si Idol Manny Pacquiao. Ah? Hindi, sabi niya. Ang totoo niyan ay merong high IQ. Intelligence quotient yun po ang ibig sabihin. Na ito po sa napakadagal na panahon ay ito yung parang measurement. Ito po yung ano bang uh, measurement? Parang uh, Uh, gabay ano gabay gabay ba gabay no ito yung measurement ng talino ng isang tao intelligence quotient kapag sinabi na high IQ ka ay ang tingin sa iyo sa iyo ng isang ng ibang tao ay matalino ka kaya the higher IQ ay lalong mas matalino ka yun di ba kaya nagulat ang uh, kay Senator Bato. Ngayon sabi niya, ay ba magulat kayo. Senator uh, Pacquiao has a very high IQ. Maaari niyang talunin ang kanyang magiging kaharap sa isang debate. Aba, muntik ako nahulog doon sa aking upuan. No? Nang mabasa ko itong uh, headline na ito na uh, tungkol po sa naging uh, pahayag no? ni uh, Senator uh, uh, Bato de la Rosa. No? So, uh, sabi niya uh, lahat naman sila, no? Lahat naman uh, na mga uh, tumatayo ngayon, no, sa pagpangulo ay magagaling naman talaga, no? Lahat sila preparado, lahat kasi sila mas magaling kaysa kanya. Mas nakakahanda sila, no? Pero noong tinanong siya, no, kung sino ba sa kanila ang uh, uh, kung sino ba ang uh, maaring uh, talunin niya, no? Kung ang debate, uh, kung ang debate ay gaganapin na eh sabi niya, like for example, baka sabihin niyo, we na kadibate si Senator Manny Pacquiao dahil nga pag uh, binabasehan natin yung palaging educational attainment ng tao, pero hindi mo ba alam na napakataas ng IQ ni Senator Pacquiao? Oo, ganun pala ha. Napakagaling po niyan. O oh, yan ha. Napakagaling po niyan, sabi ni Senator Batu. Hindi po yan basta-basta matatalo sa debate. Trust me, pag nandyan sa debate si Senator Pacquiao, marami yang ilalampaso dyan. Mataas ang IQ niya. Uh, hindi ko alam na may sense of humor itong si Senator Bato de la Rosa eh dahil siyempre dahil sa kanyang background na dating polis. Huh? At uh, meron ngang reputasyon na parang berdugo, di ba? Ang tawag sa kanya ng mga kalaban ni Pangulong Duterte na berdugo ito. Na ito daw ang namumuno sa Philippine National Police noong kasagsaga ng illegal drugs war na kung saan marami po ang namamatay. Kaya yun ang nililika nila. Ah? Iginaguhit nila na imahin ni Senator Bato na parang berdugo daw. Siyempre, mabangis, matapang. Pero yun ang sabi niya. At nakugulat po na sa ganung pong uh, Imahin ni Senator Bato, ay aba, marunong din magpatawa. He has a very good sense of humor. High IQ si Senator Pacquiao at ilalampaso niya ang kanyang magiging uh, makakaharap sa isang debate. Senator Bato naman. Eh, binib pa naman ako sa iyo. Pero huwag ka naman magbiro ng ganito. Because dito po, pagdating po sa sinabi mo yan, ay talagang disagree ako. Hindi po maaaring joke-joke yan pagdating po kay Manny Pacquiao. At yun din po kay Lenny Robredo. Huwag po tayo magbiro. Senator Bato, kasi baka po na, nanggaling sa iyo, baka marami po ang maniniwala na totoo yan. At sabi nila, ay sabi naman ni Sen. Bato, matalino itong si Sen. Pacquiao. Ay magaling ito sa debate. Ha? Hindi na lang nila panunuorin kasi sabi na ni Sen. Bato, magaling. Ha? At ilalampaso, paso, naku naman, ang bigat naman ng mga salita na ginagamit mo. Sir, Sen. Bato, yung ilalang paso niya. Mari, si Lenny Robredo. Pwede. In fairness to Sen. Pacquiao, eh kasi parehong bobo. <laughs> parehong bobo magkakabangga. Uh, ay nako, parang may advantage si Senator Pacquiao. Kasi si Senator Pacquiao kahit na punch drunk, kahit na medyo duling-duling na ang mga mata, ay kung meron na siyang script na hinahuhakan, ay matatalo niya si Lenny. Kasi si Lenny, yung pabalik-balik, ang iyong-iyong, iyong, Ah, ang kanyang palilalya. Ha, ah, palilalya yon. Sakit yun. Ha? Ah. Psychiatric disorder. <laughs> Loose thread kung sa sasakyan. Yung mga tuwarka, mga tornilyo sa kanyang utak. Loose thread. Ah, malapit na magka magkaka... <laughs> magkaka tao dito ma disassemble <laughs> mag set distract ang sarili niya Mari, mari yun. Tama ka naman, in fairness to you. Mari niyang uh, ilalampaso si Vice President Lenny Robredo.